Hello and welcome back again guys to subscribe our YouTube channel. And today is 14th day na po. Nilalive po natin itong update na ito para maalaman talaga natin na ito po yung tamang o saktong bilang talaga sa pagbilang natin ng araw sa pagtubo ng ating cuttings na bougainvillea. So yan guys. Today is Friday again. Kaya, yan, mag-update ulit tayo. So, every Friday po tayo nag-update nito kung ano na po yung result sa ating bougainvillea cuttings na ito. With aloe vera versus without. So, walang aloe vera ito. So, ngayon, nung nakaraan na-observe natin na marami nga yung umusbong na dahon sa nilagyan ng aloe vera compare into hindi. So, sa first part nito o yung sa first day ay naituro po natin doon sa first day ng video na ito ay yung paano siya natin itinanim. Itinanim. Yun nga po. Paano natin ginawa na ganito po yung format po sa ating ICU method ng bougainvillea. So, sa aking observation, guys, so far, ito yung parang mas meron akong nakita na anong tawag nito, may ano po siya outcome. So, ito po yung nakita ko na medyo meron pong improvement at saka maganda yung ICU mo method ang gagawin mo. So, hindi ko pa talaga na-try ng buong buo yung ICU method. So, yan nga, ano kayo dito sa aking experiment na ito. Tsaka, sinamahan ko po ng with aloe vera and without new. So, hanggang sa ano po ito, ikakat natin yung cellophane, tatanggalin natin siya. So, hanggang kailan. So, hindi ko minamadali. So, ito hindi ko tinatouch. Never ko, hayaan lang po natin yan dyan na ganyan. Hindi masasagi. So, ingatan natin hindi masagi. So, kailangan lang niya mag-moist. Ganun po. So, sa medium na ginamit natin, so nakita natin kung anong ginawa natin doon sa first video. Sana panoorin nyo rin po yun guys. First day, first week, at ngayon ay nasa second week na tayo. So, ito yung comparison natin ngayon. So, nung nakaraan, na-observe ko na mas marami po yung may aloe vera na umusbong. Ngayon, mas lumago po ngayon compared po nung last week. So, ngayon, mas marami po ang may dahon at lumalaki na po yung dahon niya. So, dito muna tayo sa without aloe vera. So, dito sa without aloe vera, so, ganito po. So, nakita nyo po yung green-green na yan. So, yun po yung mga umusbong na dahon. So, hindi pa po natin totally mabilang kung ilan po talaga ang nabuhay. So, pero base po sa observation ko, mas marami po doon na mas madali ang pag-usbong ng dahon. So, dito po, meron pong patay. So, meron pong hindi pa umusbong. Meron may umusbong na. So, ganyan. So, ganyan, meron pong patay, ganyan. So, hindi po, hindi, mayabong po yung iba, pero hindi pa po totally ganun talaga. Ano po. Thank you for watching. Sino po yung nanonood? Good morning po. Good afternoon. So, ayan po. So, kung ikumpara natin dito sa ating aloe vera, with aloe vera. So, dito, may nakikita kang dahon. So, meron po siyang, may tumubo. Wala pong aloe vera ito. So, kung i-compare po natin dito sa isa, kayo po ang dahan-dahan na po tayo kasi iningatan po natin ito na wag masagi.
So, dito tayo, dyan po ay yun pong walang aloe vera. Dito sa kabila ay may aloe vera. So, pansinin po natin guys. Tapos hanggang sa likuran po yan. Oops. Yan, maingay lang si motherhood. Ayan po, nakadahon po siya lahat. Nakadahon po siya. Meron din. So, wala siyang patay. Walang patay dito sa kabila, guys. Walang patay. Nakaano po lahat. So, walang patay dito sa merong aloe vera. Lahat ay merong dahon. So, dito sa kabila, merong hindi pa umusbong. Pero dito po sa may aloe vera, umusbong na po lahat. May dahon na po. Dito, merong hindi patay, pero wala pang umusbong na dahon. Pero meron talaga patay na guys. Yan. Inamag. Kaya ngayon, maikumpara po natin kung ano po yung kaibahan ng merong aloe vera at saka walang aloe vera. Kung sa malayuan guys, nakikita po natin yung merong aloe vera, nag-green po siya. So, antayin po natin for the next week, 21 days. Kung ano po yung kaibahan, kung sino po ang magda-dieback, ang maraming nada-dieback. So, continue po yung experiment po natin regarding dito sa atin pong bougainvillea. So, sana guys, panoorin po ninyo next week. God willing po, ay magpipicture po tayo ulit. Nilalive ko po para ma-accurate po yung date. Tama po talaga yung date, ay yung day, bilang ng day po sa ating bougainvillea. So, ito po ay i-dedicate ko ang video na ito sa mga bougainvillea lover. Kasi, naranasan ko rin. Dati na marami akong mga failed. Kasi gusto ko yung bougainvillea kaso hindi ako marunong mag-propagate. So, ito po guys, parang idea din po natin kung paano ang gagawin natin. So, pamamagitan ng pagtatanim o pagre-replant through cuttings. Thank you so much for watching guys. Hope so ay nakatulong po ito sa inyo. See you on my next video. Live pa rin. God willing, for 21 days. Excited na ako. Hindi pa ako nakatry kung paano siya yung bubutasan na yung ano niya, cellophane. Nag-ICU method kasi ako dati, ginamit ko is yung mineral water. Ang hirap. So, mahirapan ka sa pag-adjust kasi yung pagtanggal, mahirap din. So, ganun. True experience lang din po. Kaya binibideo ko ito para din po sa mga lovers ng bougainvillea na newbie katulad ko. Bye-bye and thank you so much for watching guys. And don't forget to subscribe our YouTube channel para po sa iba pa pong update regarding po sa ating bougainvillea. At nagla-live din po kami sa aming mga niluluto, lutong probinsya at ano man po yung mga hindi costly na mga recipes at iba pa. So, kung gusto nyo pong panoorin. Bye-bye! Kanina pa ako nagbabay. Yun ang mother ko. Bye-bye, inahan. Bye. Baka mo tanaw. Bye-bye. Bye. Akong inahan ng buril. Ay, flex ko pa lang ito. Flex ko lang yan. Na-die po sila lahat. Any suggestion po? Meron pang, ewan ko kung mabubuhay pa yan. Pero alam ko, die po lahat yung ano ko, grafted. Mag-try ako uli. So, meron ako dito. Hindi ko lang natandaan kung kailan ko ito ginawa. Yung ano ko. Hindi ko matandaan kung kailan yun.
Meron akong ni-live nito, nakalimutan ko na lang, check ko na lang uli. So, dahil po kasi lahat yan. Hindi pa kasi ako masyado, hindi ko pa po alam. Kaya ano, nung nakaraan kasi hindi siya nag-moist. Kasi nasa loob ng bahay ko nilagay. Kaya hindi siya, nagtaka ako kaya na-dye po siguro siya kasi hindi siya nag-moist. Eh, yun din po yung ano, isa sa idea. Dapat ano, pag doon sa loob ng bahay kasi hindi nagmo-moist. Dapat tatamaan din ng araw kahit papaano. At meron din ako diyan, iba ding method 'yan, tuturo ko sa inyo. Pinag-ano ko rin 'yan, experiment ko rin 'yan. Ganyan na method versus ICU. So, merong technique diyan kung bakit ganyan 'yan. So, sa sunod na lang po na video. Sa sunod na lang po gagawa tayo. Tatapusin ko lang muna itong ICU method serye ko. God willing, kailan kaya ito hanggang sa lumaki siya matatapos. Bye-bye and thank you so much for watching. Makailan na ba yun? 10 beses na yun. Bye-bye na. With ubo.